Di pa. Sana mag-juice. Dapat kung kuha. Nagalit ko naman sila pinipagite. Ba't may nakatayo dito? Lalo kang pumayat. Ang luwag pati dito. Ayun. Ayun, utin mo. Law-law. Dito. Oh. Ginagin. I will give you an advice. Uy, nasaan yung suklay? Nagharap na suklay sa akin. We'll be right back.